Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay magluluto naman po tayo ng puto. Meron tayong tatlong dry ingredients at 4 na wet ingredients. Ang gagawin lang po natin ay paghahaluin natin ang mga dry ingredients at pagkatapos ay i-combine din natin ang mga wet ingredients. Okay, ito na po ang ating mga sangkap. Una, we have 3 cups of all-purpose flour. Ilalagay lang po natin dito sa ating big basin. Ito po ang 1 cup. Same, it's still the all-purpose flour. And then, ihalo na rin po natin ang ating sugar. 1.5 cup of sugar. At meron din pong kasamang 4 tablespoon of baking powder. Ngayon ay atin na pong haluin ang ating dry ingredients. Siguraduhin lang po natin na haluin po nating maigi ang ating dry ingredients para po wala siyang buo-buo at pantay po ang lasa niya. Okay. Ngayon naman po ang ating wet ingredients. Kailangan po natin ng 3 eggs. And then 1.5 cup of evap. Ihalo na po natin sa egg. At 1/2 cup of butter. Kapag ang butter po is of course buo siya, i-microwave lamang po natin for 30 seconds para matunaw siya. Okay, habang inaantay natin na matunaw yung butter, haluin na po natin ang ating wet mixture. At lagyan din po natin ng 1 cup of water. Ngayon, ihalo na po natin ang melted butter sa ating mixture.
Ngayon, pwede na po nating ihalo ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Pwede po natin siyang ilagay ng pakonti-konti para po mahalo po natin siyang maigi. Kung may mixer po kayo, mas madali po siyang gawin at mas mabilis siyang gawin. Make sure lamang po na haluin natin siyang maigi at walang mga buo-buo. Kasi kung may mga buo-buo po siya, yung consistency ng ating puto, hindi rin po siya magiging pantay-pantay. Kaya mainam po na haluin siyang maigi. Ngayon guys, ay gagamitan ko na siya ng mixer para pantay-pantay talaga ang ating mixture at wala siyang buo-buo. Okay. Ngayon na nakita natin na smooth and creamy na siya, pwede na nating i-transfer ang ating puto mixture sa small mold. Okay? Hold on. Ngayon ay ita-transfer na po natin siya sa ating maliliit na mold for puto. Lalagyan muna natin siya ng extra virgin olive oil. It's a spray para hindi siya ganun kahirap tanggalin sa mold. Meron ding butter na spray, pero since extra virgin olive oil is mas healthy, kaya ito yung mas pinili ko. Okay. Okay. Ngayon, maglalagay na tayo ng puto mixture sa mold.
Siguraduhin lamang po natin na 3/4 lang ang ilalagay natin sa mold. Kasi pag atin po siyang in-steam, ay mag-expand po siya kasi po may baking soda. Okay. Pwede rin po natin siyang lagyan ng cheese. Para po kung maluto siya, ay meron siyang melted cheese sa ibabaw. Okay, siguraduhin po natin na mainit po ang ating steamer bago natin ilagay ang puto mixture na nasa molde. Okay. Ngayon po, antayin natin siyang maluto ng 10 to 12 minutes. Naka 10 minutes na po at ito na po ang ating finished product. Ngayon po, ilalagay na lang natin siya sa plato. Tatanggalin natin siya sa kanyang hulmahan. Pero pagpapahingahin muna natin ng 5 minuto. At ngayong malamig na po ang ating puto, ay tatanggalin na natin siya sa hulmahan. Okay. At ito na po ang ating masarap na puto. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, don't forget to click like and subscribe to my channel. At tikman na po natin ang ating masarap na puto. It's soft and delicious. Okay, enjoy!